Okay. Uy, hi. Medyo matagal na tayo hindi nagkikita, no? Matagal na ako hindi nag-upload ng video. Usually, pag nag-upload ako ng video, tungkol to sa comics, di ba? Comics. Pero kung makikita nyo sa background ko, mahilig din ako sa mga laruan. Particularly, mga action figures at Transformers. So, ang video natin ngayon, meron na ako matagal in order na bagay. So, unbox lang natin. Kukuha ko lang sa kanya. Shout out sa reseller niya, si Mr. Mariano Lopez. KO siya, no? Meaning knock-off siya ng official na Hasbro na product, which is yung Power of the Primes na Dinobots lumabas. May company, Chinese company, pangalan niya ay Black Mamba. Kasi in-oversize nila yung Power of the Primes na mga Dinobots. Power of the Primes pa yun na Titan dito. I think Power of the Primes. So, in-oversize nila. Tapos, according sa packaging, alloy version daw. So, meaning, ano siya, may die-cast na materials. Well, I think so. At bukod doon, in-oversize nila. Ginawa nilang at least Voyager size ata. Pagkakalam ko. Well, ngayon ko lang siya makikita. So, sabayan nyo akong buksan siya. Okay. Akala ko kailangan ko ng pambukas. Hindi pala. So, right off, pagtanggal nyo sa box, may kasama siyang instructions for each of the characters. Colored na instructions. Okay. Basically naman, medyo familiar na tayo sa niya, sa kung paano siya i-transform, since meron nga tayo na original na Hasbro. So, right off, shell siya. Pagbukas nyo, ayan. Tapos, naka-tape ito yung mga accessories niya. Pag binuksan natin yung accessories niya, ang kasama dito ay mga guns like this. Tapos, swords like that. Hand bits. Ito yung oversized na version nung kamay nung natanggal kagad. So, sabit natin ulit. Ayan, medyo madaling mag-pop off yung palm niya. So, ayan, other side din. Ito yung magiging kamay nung combined. Sama din yung paa. Tatanggal pa rin yung prime something. Hindi ko nakalimutan ko na yung tawag sa kanya. Diba? So, oversize nga siya. Kanina nung makuha ko yung box, nag-worry ako na baka kasing size lang din siya nung original. Pero ngayong out of the box na siya, feeling ko naman oversized niya siya. Mas malaki siya kaysa dun sa official na Hasbro na product. So, buksan na natin ito. Yeah, sorry. So, may tape. May tape on all sides.
natin ilabas yung pinuno nila, yung leader nila. Plastic quality nitong Black Mamba, maganda yung feel niya sa kamay. Kung tutusin nga, comparable siya dun sa original. Parang hindi naman siya katulad ng ibang knockoffs na masasabi natin manipis yung plastic. Kung hawakan mo siya, may heft siya, may bigat, may konting bigat. Tapos makikita nyo yung shoulders niya katulad ng original, ratcheted siya. Rinig, di ba? Rinig. Pati yung kanyang knees. Okay. So ito si Grimlock. Nag-transform siya into a I call this Tyrannosaurus Rex. Tapos isunod natin, pasensya na kung hindi ko maalala yung mga pangalan nila lahat. So si Slug to, diba? Alam ko pinalitan din nila yung pangalan kasi parang swear word siya or isang masamang word siya sa isang bansa. So nag-transform naman siya into a Triceratops. This one is hindi ko alam yung mga pangalan nila. Ito ay yung nagtatransform na long neck. At last, hindi pa pala last. Ito yung nagtatransform na Stegosaurus. Nakalimutan ko din yung pangalan niya. And last, ay yung nag-transform na into a pterodactyl. Swoop ata. Yung set niya is only 5 Dinobots. Ilayo natin ako. Baba natin para makita niyo. Ayan sila. Ay, pangit yung angulo. Ayan. 5 Dinobots lang sila. Yung original na Power of the Primes ay meron silang legend class na si Swoop na raptor ng pangalan ay crap, nakalimutan ko din. Sorry, napaka sabog na video nito, pero looking at yung mga figures ngayon, maganda talaga yung plastic niya. Tapos since mas malaki siya kaysa dun sa original, parang mas in scale siya sa mga ibang figures na lumabas na deluxe size. So yan, mukha namang masaya ako dito sa mga figures na to. Kunin ko yung original, tapos ibaba ko ng konti yung camera para makita ninyo yung kanilang comparison with yung original na Hasbro na Dinobots, Power of the Primes na Dinobots. Saglit lang. Okay, so ayan, no? Ito yung sa side na to is yung original meaning yung kanyang license. Well, hindi naman yung licensing. Original na Hasbro na product. Ganito lang sila kaliit. Yung pag-dinosaur sila. Tapos, sa comparison pa lang, ito yung T-Rex mode niya. Tapos ito yung robot mode ni Grimlock. Kita naman yung difference sa size. So, malaki yung difference. Okay. Maganda siguro i-transform ko para makita nyo kung gaano sila kalaki side by side. Saglit lang. Okay, so ayan, tinransform ko si Grimlock.
kalat ito sa table natin. Tapos, side by side comparison natin sa parang almost an inch or 2 inches sa height nila yung nadagdag. Tapos tingnan diba? Ito ay Voyager size sa Power of the Primes na line. Tapos halos mas maliit pa siya dun sa ibang mga lumabas na Voyager. Tapos kung particular kayo sa scale, medyo maliit siya as Grimlock. Yung ginawa naman ni Black Mamba, pinalaki siya. Almost siguro midway siya ng midway siya between the Voyager class or isang leader class. Tapos sa Hasbro na release, meron siyang stickers. Tapos meron siyang Autobot insignia. Tapos yung plastic niya, itong chest piece niya na to, is clear plastic tapos painted sa loob na gold. Yun yung kanyang. Pero yung sa Black Mamba is a gold colored plastic, hindi siya clear. Gold lang talaga siya, or gold colored lang siya. Sana hindi siya brittle or maging brittle. So yan yung unboxing. So yun yung video ko ngayon, unboxing ng Dinobots, or according sa box, Dino Troops alloy version 5-in-1 ng Black Mamba, which is a knockoff ng Power of the Primes Dinobots ng Hasbro. Kung ako ang tatanungin nyo kung marirecommend ko ba na bilhin nyo itong knockoffs ng Dinobots as opposed to buying original, ang ano ko pa rin naman yan is it's better to buy yung original. The original spent money for yung research and development. The original owns the properties. So kung mas mahal siya, dahil yun dun. Ito namang knockoffs is kaya siya mura. Hindi naman sila nag-spend ng money for development, di ba? Kinopya lang nila yung designs nito. Pero no judgment, if you want yung to buy KOs kasi mas mura siya, at saka actually wish ko lang talaga ginawa ni Hasbro na ganito kalaki tong mga Dinobots, kasi kanya naman yan. Ito yung deluxe version. Ayan, itong Stegosaurus deluxe size to dun sa original. Kasing laki lang niya itong Voyager. See? Ayan. So yun, sana sorry, medyo sabog, medyo hindi na sanay mag video. Sana may napulot kayo dito sa video na to. Ano bang masasuggest nyo? Unboxing lang naman talaga, pero wala pa talaga yung review. So yun nga, so ito yung Black Mamba Dino Troops 5-in-1 alloy version ng Dinobots gawa ng Black Mamba. Isa siyang knockoff version ng Hasbro Power of the Primes Dinobots. So hanggang sa sunod na video, sana ay may nakuha kayo dito sa video na to. Bye!